pagkasalitaan ni Celso Ganapoluan, Sumanao. Sagodahin nga rin ti surat, Dear Manong Nemi. Ikam kamakam ko nga iring pas, Manong Nemi, ti pinaaramid ta kanyak nga kabinet. Tanasken nga mairing pas ko itaday ta nga oras tapnoy nakton na i-deliver. Tasadya itong balay dahil tinagurder Manong Nemi ti inak pang barnisan. Ini ta sumanao manen ti asawak nga ni Birga. Makatitilen Manong Nemi ni isut sumao. Parang alam mo na kita, di apo ulit kinawara yun na apo, nagrigat ka gurnos, apo sa trabaho ka amin sa naay sa apo, bakol di ka sa mapaspasabang hindi natin kabalay, nakawaruwa na tayo bigat na kaurnos, nagdalusak ita'y bigat, kalpasan ita kamalim nga panagluluto man, kasi mapaspasabang hindi natin kabalay. Iya pa yan, di wala mo tumulong kay kumamet, nagrigat, nagnagibalay na kasi lang di balay, ang nagiwara-wara. Gamot na masurunak launa yan, Manong binugkawak. Dala ka man! Magkawan nakpay. Magkauman na ito sa ulo. Pore, kamutin Birga. May bagay launa, tinagan mo nga Birga. Nakasalo kami nga, ang sumao. Hindi takbet ang mga tulong, ubrak dito, ubrak dito, amin nga, ubra. Kaya ko ubrak mo ta. Ano di kayat mo? Inaprapig mo tagdalos, kamayatan ng kamakam ko na ito, ubra. Aping-amin nga dito, ito pagtrama, aping-amin nga dito, pagkarabidam, aping nga dito, uneg, aping hanga dito, arwar. Kat napudot dito arwar. Iso nga dito uneg. Dito uneg, tapos ng trekpanak. Kaya kita nga, ipugpug ako na ng trekpan. Ang iwara-wara na. Kasi urnusak to, ayun to malpas ko na ito. Paunay ka matin, Birga. Maruam ka launa, di ka lang tuagdakan. Sao ka lang asao, di ka mamannog. Nagasta pa nagkisarin, magpungtan. Yan ang bramon mo titao, basta mabanbanog ka kamay kamakam, itararamidek. Kastapag, kaya po kaya. Kagaguni ka pala, kitaan. Kasi lalala kitaan. Nagpindas ko man isanitam tinasyaat. Ito naman pas ko na ito yung araramida. Kisundot pa nagdalos ko. Ang kuman ka madalos ang kangkakat. Sabi nga rin kasi kat sumao. Mapnir kang rin ka, mapunoan ako. Kinunak Manong Nemi na dyak kumamad barsen. Balsen deta nga ugalin na nga sumanao. Tegunadan nga sa among nga balsen ti apoy, iti apoy. No di ka na di apoy kat subsubam, babag tinapintas kung maping nakisarita. Ngam arami dagmad Manong tinasya tapay nakisarita, ngam awan denggan na. Iti ko maimbalas ko yung kuwanay tayo, kahit madaman-daman to na bakit. Ilipas ko lang na ito, tutur ka, sakto mo namang dalos dito. Hago matamadalos ang kagakit. Kung kumagam talagang nauma ako. Supalpalak mo ito, tapos magpagnaman. Insublat na ni Gigi nga anak mi, Manong Nemi nga adda. Iti sa bali pa paset ti balay. Sikamat, ah? Ano mo ba naman? Agayam lata? Agwara, agayam lata? Makabanog kayo? O, padpata kayo lang agaba. Diyan mo tin anak na Manong Nemi. Iti nang papasan na, iti san nang may papas kanya. Simupalpalmet Manong Nemi ni Gigi. Kunan, nang min, sumano manen. Kita, agay-ayamak, sasabihin na nga ron nga anak-nak, agay-ayamak, ada kiti munya-munya ka, labi ako mamad doon sa kagwara. Kita nga rin mo nag-out-nito na ang nagda. Isutan nga ginamanong Nemi na kinungkyang. At siyempre, saan nga paabak ati ina, Manong? Ano pa nakit sinipatan ti anak na? Kasta na yun, sangin na himay, nagpagipulong ka niya. Nanang, sinipat na ka ni Nanang. Alos to, Nanak, gusto, Nanak. Alos to, Son. Alos to. Stone. Kami ng Nanang, naglayang ang kungat. Wala sa akawat mga kawarawara kami. Anak man nga kawarawara kami, ayaw maklaing, Dadang. Gusto na kayo, agupubra kayo, mangutan na kayo. Son.
Nawanan ti mangig ko manon nemi gabot na mabandog nga tamot nga sumanao ada ito asawa. Yung karigata pa rin nga in concentrate raramidek madama akon nga gikabil ti bisagra manon nemi dati kabinet nga order. Pasan na inyalistwak manon nemi tinang leha. And after that, sa gana akong kurong-kurong manon nemi agpatulong ako maiti asawa ka magbagkat nga mangirwar kay mangilugan ti kurong-kurong tayo nakideliver. Ay, pabamon. Atong tumanan sa una. So, yung karikat kalatan man ng binak. Nakasaka naman ti kurong-kurong manong na miagraman na ti pagsadagan. Ti pakad, dum na. Na dati kabinet iti kurong-kurong. Pinagandar ko, nako. Dagal ti mamatik manong nemi nga sumanaon to manen dadyan nga asawa ni Virga. Oras ako namang mangig amuklatan, sumanao. Mabaling ako na, pinanawan naman ang asang, yung baga natin nga sa pangdalas, pinamanap na napananan, sa pala, wala na nga tama na po, Diyos ko. Tikat para katulad kumot kang kuha na at talagang papapapapato mo. Ay, apo. Jack, yung pagarup nga sulit na asawak maano. Dano, amok lang ko mga sumanao ti asawa. Pambarahon. E dito ta sa anak ka, naruwa nga makangkangig, tikasta nga. Babamlatan, horikat saan ko ba na magmangig. Hindi may deliver ko manong, manang, yung bigat laing na yung barnisak. Isungat ka po na yung deliver ko, tapno, saan ton nga man, mamarnisan. Ket, manuwarod. Kada siya tulagan ta. Idil ko kadi amin no komplekto't bayad na ito no mabarnisam. Ket kompleto mulata naman ang numawlin. Ang no saan bay? Alakit ora jay 95% na ti itid mo ta. At pangikatangat. Sige, itid ko lang aminin ta. Man mo tumalabarnisan. Ano oras daw? Di medyo napudutin ti ko darang ti init. Diyan to sango ti balayo barnisan. Ni, kapag napudot is gapo na napintas na mabarnisan nga napudot tapno dagos nga mamagaan. Ay, kasta. Panaling ka nga talagang garamit ti kabinet Nagwapo. Siguro manang, gwapo di akin aramid. Nasa umon. At itad ko lang aminin. Thank you, manang. Ada pa'y bonus na. Ano tang bonus? Ada nagapo jay Hawaii nga package. Kaya taduli kita delatas nga haming ba't makmakan. Kita yaman na ka manang. Isuwi nga saan ko agatangan. Sige. Unggaya, madanak mo ya. Da. Magtadak chocolate. Ano ati mo gusto ni misis mo? Kahit mabalimot siguro nga pangbanglo, no lotion. Akin anda. Hindi kaya kape ayak. Akin naman. Kape, asukar, coffee mate. Sa digito yun. Opo. Ano kasarot kadagsan di cabinet ng deliver ko. Kasla dadagdagsan sa ito ya. Kagawin na. Manang. Gaman na ka. Sa bali lang amin ti anda pamilya na ti abroad. Himsan nga may iliw kini manong manang. Tapos lang takit mo sa wan. Ay, loko ka Cabinet lang pa-order ko nga ramidem. Baka isublat na nga pagbalin nga cabinet. Amit amanang nasa lutsod ko lang dahil dyan. Mumkit na siyat ka. Managtulong ka. Nakasaganak ba't nga tumulong na problema manang. Wala nilalingkan kan. Nalugo ka Celso. Impasaksak ko matikas dyan manong at adlaw kong kasla tay mga ayo ti langa na manong. Medyak mariro manang ko na 38 o 40 na ng naglapsat ng babae. Irin to manutawin ko lang 28 pa lang manong. Ngayon, nagwapo din si kabinet ko na agas kagwapo din aga ng aramid. Into no, mabarnisan na kat gugwapon tumanin. Inaro na, nagre tala mapampanunot ko.
Sumanaula ka rutin di asawak. Sa pala panunutek deta kasanuno. Pumaiso nga maramanak ni. Ay, biyaga ko na. Naman nagimatang manong nimi iti 50 kilos nga bagas. Kalbasan na awmot siguro. Apakano saan pa nga nagluto ti asawak manong nimi ti si Dami. So nga napanak din mawasan na ti letson man. Iti sumang petak manong nimi saan pa nga nadalusan ti nag-aramidak ti cabinet. Idinto ta sinabat nak di Gigi. Tadang, dakan. Anak, chocolate. Ano? Hey, ano chocolate ko? Ano chocolate ko? Ano pitata? Agsidatay tilatson manok. Ay! Hindi ko masaday kag iti asawak nga adda iti kusina, manon naming, nga mangirid-ready, tilutuan na. Ang kagluto sa dayanan, gimatak tilatson manok. Kaya ne, ang ka magusto nito eh. Lotion, bangbanglo, ken dito yun, dilatas. Nagapuan na. Nagapuan natin aking kuka ito nagurot at cabinet. Api dito pa nagbayad na? Haan. Intad na nga libre na gito yun. Ato ni. Saka karton. Di ka maragsakan? Di pa isong nagkatagin? Dilatas. Oh. Corned beef. Sausage. Kinagitan eh. Lenson meat. Pinanawang lahat na bilang nagkarabi ng nagkasahod tapok, di ka pa dinuros. Kaya paunay ka matin. Ikam kamakam ko karoon nga napan in-deliver. Nasaan ko na i-deliver ito? At ako mga order kita. Siguro kasta oras sa umanitayan. Gusto dito ko na itatang. Kasta oras sa unay tayo, nakapanaw kayo, pero nga, nakauma ni nanang. Na kayo ti makauma. Muna na kayo ti makauma. Mga doon, trabaho dito, nagtibalay. Di kayo tamot tumulong. Hamong sawan ti kasta, virga. Tultulungan ta kamit ka. As in, mangoros ka na kita. Katurnusan tayo dumadamdama. Magkitasar ka na mga tayon. Ulit at damat at tilatson mo kasi datayo. Alan, di mo ba inawad at ibang banglo, lotion, ganyan na dumapahin yung parakin ka? Anak ko, muna ginaw ka. At aadingan ni Gigi, kat natin ka matakas to ginaw. Di ka mang bandong tikas na nga, ugali mong sumanao. Sige. Nagsaka na tagdasara ko. Kahit natulungan dak ko mga min. Nabimbida sa lagi, nagtugaw ka na siya akong tagidasar, talagidasar. Lagtugaw ka latan. Basta saan kagsao. Agtugaw ka na siya akong. Unay ka. Yan sa amat na nagtugaw mga min. Sumadlat at nagidasar. Nakabigpig sabi, di ba nagibabahan ti plato. Magtasang nga mabuong man. Ay, ore ka sanot imas ti sidaen no kastoy mat. Ito mapaspasamak, makapukaw ganas. Panawang kay manlangin. Akit sa atin nung papanam? Ay, iba kami ang ginasarak, kalpasan na pumanaw ka? Unta takas tamat ti style mo. O wala prostidat alda. Di ka lang mabanda ka roba? Di talat makaringkor? Sigurado nga, pa nagsasaw mo makadalo sa jay. Yakadadayo, intero nga barangay, mangigda ka. Pati siya ako na sumanuok pa na may ramraman na maakaranak mo ta. Nagsardengan manong nini. Ilamangan tayo, awan sumanuo Abang bit lang ta. Dalok labasit ababa kararag. Manakabalin o nga Diyos. Pakawanan na kami karagiri basbasol minang ron apo. Dagito talaga nga magbasbaso. Sapay ko mata masilawan ti panunod da. Kahit handa ko man araramid. Hindi kiti mading aramid da. Agyaman kami mat karagito yung taraon. Kahit bendisyonam. Kaya mag-serbi ka na kami. Ang tatipig sa amin serbi king kakin mga nung karagiti pagrabe kami. Amin din ito ikikita with me. Babantinagan ni Jesus Kristo. Bugtong anak mo kanay. Mangisanakan ka na kami. Amen. Iti talyawag ta asawak kinusulapan na. Sabi ko silip ka.
Pati kararag mo, iram-raman na. Ay, po, Diyos ko. Maapektaran ka. Mapasagitan ka. Sabay, madikat kasi kong galik. Maganta yun. Awan serbi ti grasya. Kaya palangkid na ako ti bendisyon ni Apo Diyos ka ito nga grasya, no kasta ka man. Ay, po, ay, ilamang tayo. Kasta o ni pananganin ni G. Nung nagimas tarang, nagimas ng kasto ko mo ka na yun. Nang darunan, no, naimas ko mamanin, no, awan tibang maging so manao. Kung sila man tanak mo. Di mo kadi mo, nagda ko silap mo, kit, kadang bubububang o mo, kit, basol deta. Nga di mong mapuputan makasao ka di dakas. Wala, hangga agunin. Ito rin si kahaka ko matagunin Sige, awang nga rin dito agunin. Mga tiyan. Hindi makapahan kami manong name. Sige, tulungan na kidoy. Mapangkamandita nga, kaya ayaw man. Unang, tulungan ka. Ketsi kamit, ano obramat? Ketsi kamit lakay, ano mat ubram? Ano, abasit. Siyempre, makapalpa akit daulusak to na diya nagbrigita. Kasing karikan ka. No, pa isang kumamatan ka, rompe na siya. Tapos sa siyak na rotin, tagsapsapol. O, madamdama, itad kuntukin ka, datay pa. Bayad siya kabinet, ngintid aminin, na itad aminin bayad na. Di adamanin itulim mo. Wano igatang mo, kahit mo pag-igatangan. Wano ipustam ti huweteng. Pusta ka ti huweteng. Ang mga ibagbaga. Lagtal na ka. Inimlimit mo ka, nagpasta po huweteng. Nagdakli pa nagpustam. Editan ka, uditan ka to. Ano pa nagpakaroon mo kanyak? Gas-gas to sa kwarta, editan mo kanyak ka o sa serbinak? Ay, ikaw ang nagsabi niyan. Lalagtan na ka. Ay, wala. Wala, tinatal na nga panagbiyan. No, kasto'y bigat, aldaw, malam, rabiing. Hindi makadalaw sa kun manong nemi na panak nagdigo sa nun, tapos to onilingit ko. Hindi makadigo sa manong nemi rimuaran. Napanak kita yan dananang. 10 hakbang lang. Nakadanon ako dito family house me. Tang, mayakman. Lakit dumanong ka. Dumanong ka. Ano awang kan sa di balayo. Kit naulimak na balayo. Kaya nga naulimak no awan ni Celso. Kit adamit ni Gigi. Sumanuulat ta adya manugang mo. Kunamit ni nanang. Pasensya kayo. Nung muna ka nakasasidig ti balayo. Kaya ti balay mi. Kita. Pero may nga matitilan kami. Ay. Ano nga tatay aramidak. Sakit sumublat kami nga lumaban nga napigsa mo di timek mo. Di adadaman nga napigsa. Maumak nga ro din nanang. Tatang. Amamang pekas na tugali ta sawak. Di pulo sagnakan. So gagabot na mga umaak, suplaak ba ta? Napigpigsa mo, di busas ko minso na atasak ti lalaki nga. Nga madadamay, nga marubruban. Di na kayat ti paatiw. Kasta't ugali naging sumanao. Di na kayat ti paatiw. Di kayat na kinsudalat at nalaing. Wala may balakad yun no anya taraminek. Italang damagig ka na kayo kaya. Ito rin bagami. Baka di mo tumitlakayan. Ano rin tatang? Padasim nga durabon. Ala, ito tatang mo. Ano man ba rin ang gadyak kaya tatangan ti asawak? Ngimno tayo talangin ti maudi nga solusyon napi nga di mo aramiden. Saan tatang? Mabutay nga. Ano kabutay mo? Ang mga no ad-adda. Muna saan kat pumanaw. No saan ang nagsublit asawak. No padasa kadangaran. No saan mo aramiden ti kasta, awang harudan ti
amok nga pamuspusan nga mabaling ko nga isingasing ka. Sikamat na lang ti pag sumanoan na, no mapamot makikarubak, hindi mo mangmangig nga napigsat sa una, kada alis to. Di mo pa nadamag nga nakiap-apa isuna. Kaya yung asawan, sala sumanaon, no, dati balay. Nagdaro na talaga mabannog mat iti trabaho na. Api nga di mo tulungan. O rin sikat ti breadwinner ako na da anak. Nga sikat ti mangmanggad nga pagkapuan ti kwarta kasapulan nyo. Masapul mga tulungan ti asawam. At dakasta. No, dahil tati, no sa mga kabailan nga dangran mo, no duraban ako na nitatang mo. Timat may singasing ko. Tulungan. Hanggang kapot agbangbangkag ka. Ken karpintero ka. No, ado di kita agorder nga paaramid na ka. Mabanlog ba't kami ti babae? O may isang ina. Nasla kanya, hindi na kayo, hindi da kayo pala amin, kada kami ginitatang nyo. Agasan nyo talima kayo. Oh, mano kayo nga ilabaak. Mano kayo nga giwarang. Mano kayo nga ilutuak. Nga mati mo ka di malagip, nga adada makon ko na edi nga division of labor. Nga tultulungan dak. Nangaro na ka nagitalo nga kabsat mo nga babae. Na isudat kang runa nga mangtulong kanyak dito yung balay. Hindi anak mo, mabalin na kumamat nga tulungan ni nanang na. Ta mo namat siguro iti, ori diyala kumahan na nga ba nagwarwara, iti maitulong na. Ori agwara kumamat no, amo na nga, urnosen. Nga saan nang orayan pang ibaga ni nanang na, nga urnosen na. Uno saan nga agwarwara, doawan pangongtan ni nanang mo. Uno nanang na, kayang kuwan. Gusto tayo, agiwara ka, agiwara mo't isuna, kanak mo. Kahit kapunan siguro nga napan na inaramid na, nabanog, makita na nga nawara ti banay. Kasano nga tsak nagwara kita, agar aramidak. Anak, adama detektaw trabaho nga, irapin na nga, urnusan no, nawara. Nadya man timabalakad ko, anak. Ngam no kaskas di, nga madilat ta, sa umanaulot ta, o rin, amuyo ti tumulong, alakit aramidam to na, dahil singasing ni tatang mo. Padasem to nga durabot, mabaring no sa pagnakman. Hindi ang gawin ak dito balay, manon name nakaturugan ni Gigi. Si Marika kiti silad mi manong name. Di pa nakaturo. Nagapuam. Yan datatangkin na. Napag nga nagipulong? Kalaubing nga pa nagipulong? Aba, nagipulong ka pa lang at mangigdaman. Siya man ito nagsasaritaan nyo? Maturog ta. Tikorta. Hindi mo pa inyawot kanya. Birga. Mabaling ka di nga pintasan matbasit iti agsaw nga mangibaga. Nagkapuam. Matbasit. Paunay. Kati suot style ko pag kuma. Abi kumakit kas na tinakairuwamak. Ikatamdata nga nakairuwamam kabot naman di. Di ka marigatan. Di ka mabanong. Buti ka di kwartan. Nagwari ka Itad ko napindas pa ng ibaga. Nagkura ka man. Nagdikos kan. Uy, napay, hanak nga ako maturog na saan nagdikos. Kamay ka nga ron. Uy! Kan, sumanao ka nga sumanao. Ito yung iwat mo kidikit na ka. Kura ka man sirak man at ang iwat. Sinirak ding iwat na mawenti pa nangamal ko sa ko. Tinutngot manong nimi kat bumalbalis mo.
Nagro na idi aprusak ti barukong na siyempre maturog kami na kitaan nga nakabara ti asawa. Kaslak man naglilili o nang mga ti arminadol ako nada. Tama gusto na launa ti panang pisil-pisil ko panang ayam ka di man sanas na kabayatan manong nga di man nagpating ka iti panang sarak ka rin iti ti bibig na ti ngiwat na tapno saanin nga sumanao. Kaya may di babak ti bibig ko kat agkak manong nemi titingad na anay nawayan tingiwat na manong nemi agsao ngem saanin nga sumanao no di kat sumaaso. Nang runa man nung nemi nagpadpada kami nga lamo-lamo iti asawa nang runa lang arudan iti ipababakti ulok man nung nemi kat ni amo na lata. Nabanglo kinapintas berinit ti asawak man. Dati may isa nga nakayatak ken kuana iso na laeng. Tadadya kinalaing na sumanao ako na. Iriada ako ni ti babama nung nemi pumipigsa nemi di kiti asog ka na rin itat panagsaumon ko na kore ipigsam ano anyat kahit mong ibaga ko na anang ti bagana ko ma janagan ko salso oh salso minuguston mitirik namin iti di nga oras manong. Kadi di agkirman, kalpasan tiya, lapaot nga anal-al. At 24. Mano da ito'y. Bilangan tulad na. Oo, mati kinisay ko dito, dataling gatang ko ti bagas. Kaning gatang ko ti ka. Lechon manok, ksut nagsay. O anayon nan. O anin kinumpleto na matinginted. Kami tubigan, pinagto barnisan. Apay kung ka. Kursunada mo dyan ka babae? Sino? Dati nagparamit ti kabinet kay ka. Baka sabali ti armitan tubigan. Baka sabali ti barnisan. Pati suna barnisan. Alam na ka na tayo? Lusing. Manang lusing. Manang mo. Kaya wala. Bakit natataingan nga siya. Nga nalapsat. Di ko yun? Nalaplapsat ka. Nagra. Birga ko nangrona no. Saan kang sumanao? Amok kaya man taramidak na tayo. Chuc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 hu
Loko. Una di makakit kita. Kituan tatlo, sumardag ka. Mabanbanugak man kami. Slaytay, nabanugak man yun. Hanggang bali ata, arang nga mabanog. Mayat met. Naroon na tayo adak dito baba. Kita po nga selso ka lang selso. Iselsel mo. Kung kanan ba? Dahil, bagang iselsel mo. Wala ta. Selso mo. Iselsel mo. Hindi ko. Dahil bagang iselsel mo. Kastat nangagak itay. Iselsel mo. Kunam. Mga taulitan. Bayam. Mirga tayo. Tunibigat. Saan nagtunga dagos nga mapansadyay pagbarnis sa kanetay kabinet. Tulungan kan to kadingang trabaho dito. Siya to tagsaga dito rawar. Pagpalingat to. Kain napag-obra ni bigat. Naglabakan tumanen. Kanano pa naglablabakan. Adumat na kita palabakan niya. Hanggang kami nang gumawat tilabaan. Tayo supay pakabandugam. Huwag nagpeso. Kasano nga, Jack umawat, kahit kamat nga tulungan. Manipod into bigat saan kang umawat. Kasano no, aw mati, agpa-order ka. Awan ti mapamupag karpentruan.
Hambad nga rin nga manay nga, di kita, harvest ka karang itimulam nga natin, kita, ada magkamang nga takila kwarta. Ano ba't basta mabaling ilakon na kita itarakan. Tapos sa kaunang nga mapanog. Yeah? Hanggang mauawatan tila ba aman, matulungan ka. Sige. Basta, tulungan ka nga agtrabaho. Kan, bagbag tumat ni Gigi nga saan nga pananawa, hindi ka tumulong. Sige, matulog tayo natin. Good night, sweetheart. Napagustam gamit lang. Di mo kahit kulitan ta. Madurog taan. Umanahin ta may minsan. Mapnay kakmadlaon na yun. Nagaro na. Noday ti baba. Di ko nang nga. Sal mo. Ulitan na lang. Naturog ta nga ro. Manong nami impay pasok ting karik kang kuwana, 1 nga peso. No maminsan mat kami ngat saan lat nga basta ipasulo o ti asawa. Babae ka na kita abing nga trabaho ti uneg ti balay ken war ti balay. Atap ti gasta at samot nga mabanno. Kita pagsumat manong nami ha. Nagsagad medyo ginaitak na kita rakil nga root iti likod kasama tin iti bagatan ng amyanan ti balay. Aba ko ginitan manon nami ni taraken ko kalpasan na may wayway ko idan nag-awid akon pag sumot nga nakaluton ti asawa. Mga manin. Sige. Mga antayin. Ano din? Ano man ang kita, Gigi? Anak ko, mga talaga rin itay analang work. Inura manan. Gigi? Taang, iornosak tumot ko nakmat. Unang nunaornos mo, saan mo nga warwara? Kung naklanong saan ko makangga kita, tinapigsak ang timag ni nanang mo. Sikat tumat kami. Saan ka nang misuot pa? Agsorry ka kinanang mo. Agsorry ka kinanang mo. Bakay mo tinti mo magbugaw kanyang tatang. Pagtulungan takmit ka ni nanang. Alala, hanggang amin nga pa anawa agsorry ka kinanang mo. Agsorry ka kinanang mo na. Sorry, nanang. Din sabat na ipupusuan pa nagsorry. Ang moment, sorry, nanang. Hanggang kasta kami na anak ko. Nanang, sorry, Sang untong narami din. Nanang, sorry, daksar rami din. Lola, magkitutak manong ni Midi sinipat. Ti asawak. Ti abaga na. Naligo. Kita, ha? Kasi ba nagsurim? Ha? Kaya mo, ta? Oo na yun, Diyos ko, ya? Makantay lang aro din. Kitang gamit anak mo, Hala, nagsuri ako na anak, kasi pa nagsuri na. Ay, hapi nga may nakasta ka, anak. Hindi mo nangarot bang manganan, mga kalatan. Namo ko mangamin sinipat. Abagat yan, anak mo. Bagat abaga lang. Naanan doon nga din sinipat mo, tinumpang ko, Masapol nga sikat-sakat, agsorry kang gawa na. Sikat mapan mga ayon. Gigidan tamad lamang. Para ako na siya kumat mga ayon kang gawa na. Siya laking basal. Check ito di, agsumuko kang gawa na. Sige. Check nga rin ba mga ayon kang gawa na. Gigi, anak. Gigi, saan lang ang naminsanan nga siya tinaramid nanang kanya. Kahit baso mo ba't namin? Sino amin ti saan nga tumangsit? Kahit naman napulos at balbaliw.
Pagbagaan nyo pa iso nga na siya at lato ko ba't panagsarita na kanya. Para ko kaligit sa baling nga ina, nakaro iso na, nakasaysayat, nagito dumanita nga ina, nakasaysayat panagsarita at anak na. Lapasan siya mo ni nanang mo. Tamo matastas na ugali na. Naebak maglayang di anak ko manong name. Tinawanin ti sinuni. Ngem, nagkararagak matlayang manong. Ngem saan kun nga endraman pa iti asawa. Kente anak ko. Basta kinento kalatan, ti panang bendisyon, ni Apo Diyos, ti taraon. Kaya ti panagyaman mi. Stamatan ti panagkindaw mi. In Jesus' name, amen. Mangantayan. Awan pulos tinagununi aging ganal pas kamanganangan. Ibagag kini Gigi manong name nga tulungan na ni nanang na. Timulong mat manong. Ngem saan na agin inuring agina. Handa agpulos agin inuring aging gapi manawak. Nakon. Nakbarnisan ang tinas ka ng barnisan. Naoras ka malpas mo. Agawid ka sigod ha. Kaya na pa yung orti uprak ko masadyan. Nadya agawid. Hanyata mo. Baka ipadlaw to ni manang lusing kadigdigos na. Nga nakabalabal pa lang ditwalya ken kuana. Kat ipakita na ken ka. Tilangan na. Sanang to isenyas nga sumrek ka. Pakawanan na ka ni Apo Diyos. Napay kung magpakawanan ka ni Apo Diyos. Dadapang panunutim ka dakas. Basol. Basol nga pa ng ipapan. Manyatan mo. Tawang ka rin pa nagtalik mo kanyak. Padasim nga ramidan. Manyatan mo. Baka pagpakaasi ni Manang Lucy. Sibukan nakman. Painuman nakman. Kinabayagan mawawak. Jack to ramidan ito. Gabutan mo ka basol. Siguro, gusto ko na mga mawaw. Siguro, ang kasapulan. Siguro, adot kakasta nga. Ada ti abroad, ti asawa na kat makaramid ka siya. No aramidan naman, awanan basbasol ko. Uno awanan bibiyang ko, basta hang nga syakti pakaaramidan. Nalawag. Nakon. Basta sa baim takawid. Numalpas ko lakit ng dagos, agawid ha. Manong oras mo? Jack, masigurado. Imposible nga sa mo masigurado? Kinamamang kapag barbarnis? Talong oras. Nagbayag ka. Paonay ka magta. Basta agawid ak sagbet ibang aldaw. Makauma. Kunak tinakim kumano. Ngayon nakadigusan manong nemi ni Manang Lusing idi mapana. Gawata malang abko ti kadigdigos na angot na manong. Wow. Pumaludi. Kadigdigos ko mun sa amin. Del Celso. Manang, nagdigusak nga muna sakbay nga nangahan kami. Sak naggatutbras. Kalpasan ay mic dito yun. Sikat kadigdigos na. Hoy. Idagdigdigos sakit garod kat malagip ko lakit nilakay ko. Nagloko. Nag-imagine akid din. Manang, iruwar ko na ito ko. Akabinet, ipainit. Kahit mo sawan. Pati si ka mainitan. Kabilitan. Di mati. Kahit mo ngayon payungan ka. Ano manang, ang mga nanyabit sa udig karubam. Diyos ko. Sulisog. Problema dya bala. Gabot na sumanao ti asawa. Awan na siya at nagsarita na.
Sa dito'y, adamang sulusulisog kanya. Sa balimat sa sumanaong nga ngiwat na. Tinsamit baba. Nga gumaw-gawa, wag nga agbeng-beng. Kaya, Jesus Diyos ko. Ngayon kas iti karik iti asawak, kan karik iti bagik manong, wag. Tawan sa nga naramid ko. Ay, makaramid ako nita kalabason. Anong nemi halos tulayan tinaramid ko? First coating, idita umay ita sarahan payapay iti merienda. May gandang merienda ata. Di kayo anak mo manang. Napanda eskwela. Iso nga awang puls kanduata dito. Makanit ko na eh. Sige. Kunak ta pangururayak. Sa bagay, orin dagos ko mga kuting, second kutingan ta na magagamot ta. Gaserbi na nga. Hingga ipagpakita na kit din ti poon ti suso naman. Nahimas ka di ba lang ni Luto? Lutom na ito eh? Oo. Nahimas. Kung adaman, nahimas ti Luto, ti may isang babae, nahimas matisuna. Tanahimas ka di manang? Oper nga din nakaramanan. Nakalalis to lang. Sumrekta lang dito silid. Manang, agtrabaho ni Manong di abroad. Agsakripisyo. Sa mukit liputan. Nasaan ang konsensya mo? Nakas magarigaman ta maaramin mo. Huwag ako. Gabuta. Nataredak. Kahit nung gikisak. Sa pigisin di ba ito? Aramidem? Aramidem nung di nakpagustuhan. Hindi aramidem. Nusod mo nga na siya at manang. Uy, pagparangam nga ripeng ka. Mamukam sa mong maaramid. Nasimbag pala ta panunot mo saan? Gusto anak man. Wala mamitsar lang. Manang, ulitak ti mamagbagakeng ka. Nasaan ang konsyensya mo? Nasaan anak man masulisog? Saan mo ko mga iuper tabagim iti sabali nga lalaki? Awan ti sabali nga maati, uno saan nga sika? Ti pamilyam. Masyan ka kanigitan na kayo. Just in case na maaramid nga broken family kayo. Makonsensya ka kuma, agtrabaho ti asawa mo ti abroad, agrigikat. Hindi mo, baka dapat sa bali ang babae na dyan. Kaya tulad met. Ya po, ya. Eri ba sa tagbirian na tayo nakituloy ito, brak? Hindi rumuharak ko man, manong nemi, inig ka man na titakyag ko sa nagginuyod. Kita, siyempre, impig sana. Pag isumot nga, nagbuwalta, kit inarakop na, sana kit inambalan, di kit lips ko. Induron ko, Kaya no, tutumpahin nga man, di ka lang mabain. Ay. Sige, dita. Itulungan to, brak. Diyos ko. Nagimas na kiting pipig na. Susamo. Ay, tila mapaspasama. Inalisto ako, manong binarnisan, second coating. Di ko na, dinubleklat ang nadagos ka po. Tada jay muna nga, beta nalpasin. Pinamamagaklabasin. Masapul nga, agpatulong ka, mangisarak. Saknatan. Dublekton nga, barnisan na ta, aglama, kapangbagkatan. Kasta nga tinaramid ko manon na yung kalpasan na. Manangin akon. Kalpasan. Gusto kaya mo ya, napimpilas mo itan. Nagling ka nga talaga. Celso. No,
agaramit ti kabinet kanda dumapay nga furnitures. Nga mo, laglag ka. Abi laglaga. Kapatid na kaya tatutupang. Tampin na lado ti amin, umait ka. Kangkan eh. Linayatak at nagatras mano. Tirakan. Ito maminsan, no, danto pa'y paaramid mo, jaktun kayat nga awaten. Nakadaldala ka, ka customer. Kinunak manong nemi, kat kasla na nag-anan tiriknak, hindi makadayo akon, ken makadanon akon dito balay. Ay, apit ka lang. Na? Apit ka lang. Kati magamit kang sakbay ti pangal daw adak tutuyin. Mano nga oras mo? Mano nga oras yun? Mano nga oras yun? Ang paunay ka na yun. Dinorab kun mano. Ha? Ala. Gudi ka ba'y? Inapot na manong nimi, tingimiw na. Dardara. Paunay kan? Nabanugak? Sa kasi pasabat mo? Magkadapan na, kamatit na ramid ka? Di ka ba na sumardeng? Kan ka magbalagan? Pasensya kan. Diyak na pala ng tiriknak. Nabayag nagtip-tip pa ilak. Diyak kumamit kayat nga ramidin ng talagang saangkon nga na ikaw tiriknak. Huri ko sumaon nga sa manoo ka. Ngayon ibagam kid nga adatakis nga naramid ko. Gipapawang ka nagbali na kadakis. Kinapudno na. Sinulisog na krimtsak. Inaramid pa isulisog. Pero sa balik lang ko mga lalaki. Napas ko man. Ngayon magkapot patpatek ka. Di ka kayat asaktan. Di ka kayat ganiputan. Saan ko ginaramin? Sakat kas na ipasabat mo? Ha? Kaya mo tanayunat? Sakit. Sakit. Napanak na nga laman ng name it. Di labakara. Sa ko insulap itinapudot. Mat, tagasan na. Lalala, kadamti mo matagasan na. Indepel ko man ang name ita na pudot ng labakara. Wow. Pudot. Datot agas na. Napnusa nga lumtag. Ako pala nagkatangipan mo? Sorry, ha? Sorry, Birka. Sorry. Taga. Alam kami sampay. Naputo. Ano yan? Mayatin. Sorry. Sorry. Saan ako nga nakapagtipil? Ulitak, abeso na sinulisog na ni Mang Lucy. Ngayon, saan ko tinutupan? Ngayon, bagagpakid din. Nga ori agur order tupay. Hanggang dun nga. Awatin tayo niya man order na. Kapatid siya kaya tagbaso nito Diyos. Ang sakit pa eh? Sige, agasan ta. Ha? Kainin? Oh my God. Yung Gigi Gayam. Gawahan na ng lolo kin lola na. Gawa ni Gigi. Oh my God. Natalabi din. Di ba mangantan? Happy nga dito portot pa ba nanta? Sa balik ka nanta. Kasla inaramit tata. Itarami eh. Tad na maagasat sakit. Ha? Basta. Ito na dak dito na pa ba? Salso.
Kundot ka. Dama nga na yun. Ito na binaitan. Sorry ha. Okay lang. Baka na ito tururayik tapnog nakamat. Kahit mo sawen, di kanton sumanaw. Namok, baka ulitin to. Baka napigpigsan doon pa ng duram mong kanyak. Nalaing nga talaga ni Natang. Ano? Ninanang insing-asing na, nga tumulong ak ngamin. So nga nagsagadak. Kahit ituloy ko tumulong. Lang kong ipabuso amin kang ka. Yung kaskas di madlat nga sumanao ka. Ijak na tagpalanin nga tinungpal mo ti pamalagan ni Tatang. Nga durabang ka. Kita. Sorry Sige. Sorry mat. Sa anak to nga sumanao. Umanay tulatan mga ibagbagak na selso. Anak ko. Okay, kundot ka. Sigamatin mong kundot ka. Alam mo, hindi ka mga anin. Ganag pa sumanom na imi. Nakataltal lang. Noon naman dilawan ti asawa. Malagip na rin siguro nga. Kunan ako mailayat ang atapa ng tumitlang. Napintas pa nag-isarita na. Mapanak dito yung balay. Manong na imi yan. Tatang. Dag. Awanan. Awan ti sumanaon. Dapat lahat bang mangikumat kidi ata. Asidig mitlaing dito yung balay. Ti balayo. Ang nasayatan. Ti pa nakisarita. Niya birga ken ka. Kendi anak yo. Thank you, Tatang. Ti. Hindi pa malakan yo. Kahit mo asawin. In papesom nga dinurab. Diyan ka nakatapalan. Nang ronakit ko. Sa bahay ito paragat atap na. Hindi may panggap kiniman ng lusing. Kahit mo asawin. Sinuli sugnak matang peso na yung babae. Awan matad pa kakitang away. Napanglungat yung suna nga nalapsat. Ngayon saan ko inarami Tatang? Ngayon isot impasabat na kanyak, idi iso nga jak na puutang nga dinurap ko yung suna. Alalalag. Kasta ka nakatulong ak magarod kang kaalalawan. Adot kasta nga babae. Sumanao. Natangsid na nga. Anderan ta asawa na. Matama nagtapul mo tilalaki agad so. Ay na dyan. Gaman na kataki Tatang. Alagad sabi ko tawan to timang mangitoy nga sumanao. At sabi ko tamanayunan mo ti anak yo. Kaya, tumasanso ti biyag yo. Itultuloy mo tagagagat ken panagsingsingped mo. Tiya kaawan ti mading nga bisyom. Ken sa mo nga ulitan nga duruben ti asawam, naon ti magkagapgapo. Awanin tan. Sangkuntun nga ramin. Nadan mo't lang ti duwa nga adi ni Gigi Manonemi. Kaya siyempre, gusto na natalo ko na. Iso nagpalaygayitan ni Virga. Wan, tultulungan naklatapat agsapol Manonemi, nagrula-roden, itinadaan kami ti puunan, kahit nang ipanakder kami ni ti carpentry shop. At sana kung sumursurot pa, kadagit ti construction, mapan nagtrabaho, dagiti order itan, itinak-araramiden, kan di kita ramidak nga magbaling nga display, nga mabaling nga tangan, di kita ay gumahay-gumatan. Kaya paraping gumadlatat, yung mga sikaso, isang kabasit na bangkang, nga pagtultulungan ni Tatang kanyak, paghalaan iti presko, nga nateng, nga kamsidaen, kan pasarimet aglako kami. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong, thank you, tilaing mo, nga nangurnos, kalpasangan na kinsan keng kadit Italiana, through your messenger. Thank you, Met. Italaing mo nga nang ibasa kit sapay kumat at damat na ibatik nga adal. Liwliwak ang pagsarmingan ti biyag. Kadagiti padak nga nagbuyak and nagdangeg. More power to your program. Tingor agyaman nga pagayam mo. Celso. Thank you, Met kang Celso. Iti pang ka pa nagsurat. Thank you, Met kadagiti nagbuya. Celso. Thank you. Kada kay amin nga sa kapada.